Hi guys, once again, this is Daddy Jake TV, ang daddy ng bayan. And we are here now at St. John Marivianney, San Ramon, Iriga City para saksihan natin ang kasalan sa probinsya. So guys, kung bago ka sa channel ko, all you need to do is to click the subscribe and the bell button para updated ka sa lahat ng mga kaganapan ni Daddy Jake TV. Sa likod ko, nandyan yung ating bride, nag-aantay bago magsimula ang wedding ceremony. So para masaksihan nyo guys, samahan nyo si Daddy Jake TV. Let's go! Kaway-kaway Ninang. Ganda naman ni Ninang. Hi po. Hi Ninang. Ayan. Mother of the groom and of course, ang excited na ikakasal. Ang groom. Ano pong feeling ng ikakasal groom? Maugma po. Ha? Maugma. Maugma. Alright, sige. Alata-alatan dikit na oras ma-start na. Good morning, bride. Ayan. So, anong feeling ng ikakasal? Ano po, kinakabahan. Kinakabahan. But of course, nangingibabaw pa rin ang Excitement. excitement. Alright. Sila ang choir ng St. John Marivianney dito sa San Ramon Church. Tama? Okay, guys, say hello. Hi, kaway-kaway. Kaway. Kaway-kaway. Huwag nahihiya. Support kay Daddy Jake TV. Yes, thank you.
nakakaarang kan ginimo kan sa iyang kabarangan. Ako din ko kamo mga katuon, huli ka sinabi ko sa inyo ang gabustong nadamo sa sakong ama. Bako kamo ang nagpili sa ko, ako ang nagpili ang sinagsugod sa inyo. Na aron kan pagkamot ko sa inyo. Ang pagkamot na pinahiling sa tuya kan sa kayong kabarangan iyo, ang sinasabi niya na maayon yung pagkamot na mas dakula pa isa pagkamot din sa tao na minalusin yan sa iyong buhay para sa iyong ito. So kaya, sa mula sa ngayon, iyo maningay ang pahiling doon yung pagkamot sa salambang sa niyaon ay mga buot mo na itawagin ko rin yung agong. Inaako mo siya na maging tunay mong agong. Ika-Samuel, inaako mo sa eri na ulitin mo niya na maging tunay mong agong, susod sa pinagbubot ng banalang simbahan niya ito. Buot mo na maging tunay niyang agong. Inaako mo siya na maging tunay mong agong. Pinaparigo na sinbilibin siya ng matrimonyo na sa iyong inako. Sa mga kinama, si Kinakya, si Espiritu Santo.